Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming Diyos Sama na sa amin ay nagmamahal. Nagpapasalamat po kami dahil sa iyong dakilang biyaya na unang tumawag sa amin at nagligtas sa amin sa gitna ng maraming mga tao sa mundong ito sa katapusan ng panahon at nagpatawad sa aming mga kasalanan man sa paumagitan ng mahalagang dugo na dinanak ng Panginoon at nagbigay sa amin ng walang hanggang buhay at pag-asa. Sa oras na ito kami na tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoong Isus, ay nagtitipo ng sama-sama sa iyong harapan. Nagpupuri kami para sa iyong biyaya at kalawalatean, Panginoon. Nag-aaral kami ng iyong salita nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapuluan kung saan ka po naroon, Panginoon. Sa oras na ito, naniniwala po kami na nasa gitna ka namin, Panginoon. Paki-usap tingnan mo po ang bawat isa sa amin at hawakan po kami sa iyong mahabaging mga kamay at gawin kaming mas kanap sa paumagitan ng iyong biyaya at salita at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang mundong ito ay mas nagiging magulo araw-araw at puno ng kasalanan. Ito ay tunay na mapanganib na mundo kung saan hindi namin alam kung anong mangyayari kahit sa isang araw. Kung wala ang tulong at gabay mo, Panginoong Diyos, hindi kami mabubuhay ng maayos sa masamang mundo. Kaya pakiusap, hawakan mo po kami sa paumagitan ng iyong makapangyarihang mga salita at kamay. Ibukod mo po kami sa mga kasalanan ng sanlibutang ito at gabayan mo po kami sa paumagitan ng karapat-dapat na buhay bilang iyong mga anak, Panginoong Diyos. Sa lahat mga brothers at sisters na nag-iingat ng bala ng palataya at nangangaral ng ibanghelyo sa mahihirap na sitwasyon sa aming mga churches sa bansang ito at sa maraming mga bansa sa buong mundo, ang Panginoon ang kumikilos ng may kapangyarihan at ay ibanghero ang ng Panginoon sa maraming kaawa-awang mga kaluluwa na hindi paligtas at nag-aakay ng maraming mga kaluluwa patungo sa iyo, Panginoon. Pakiusap, tulungan mo po kaming maisa katuparan ang iyong gawain ng pagliligtas, Panginoong Diyos. At upang hindi namin mawalang isang kaluluwa, at kung may sinumang kaluluwa ang hindi pa talaga ganap na nakakaunaw sa iyong pag-ibig, Panginoong Diyos, Pakiusap buksan mo po ang puso at kabayan mo po sila upang magkaroon po sila ng buhay na walang hanggan at pag-asa sa pamamagitan ng pagkaunawa sa dakil at kamanghamanghang biyaya mo, Panginoong Diyos. At sa Panginoon na nagbibigay ng mga salita na kailangan ayon sa panahon at nagtuturo sa amin ang dapat namin gawin. Pakiusap iturong po sa amin ang mga salita na aming kailangan sa oras na ito at kung ano ang dapat namin gawin bilang mga anak ng Diyos at gawin mo po kaming ganap upang makatayo kaming walang kahiyan sa harap ng kalulatian ng Panginoon na malapit na ang muling pagdating. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Unang Tesalonica chapter 4. Unang Tesalonica chapter 4 verse 16 hanggang verse verse 18. Unang Thessalonica chapter 4, verse 16 hanggang verse 18. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kaya mag-aliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito. Hanggang dito na lamang po. Ngayon po ay December 24. At maraming mga tao sa buong mundo ang nagsasabi na ito ang Christmas Eve o ang araw bago magpasko. At tinagurian nilang araw ng pagsilang ni Jesus. Maraming mga tao na hindi naman nakakakilala sa Diyos ang nasasabik sa araw na ito. Kumakanta ng mga kantang pang Pasko at gumagawa ng sobrang liwanag na Christmas trees at nasa pagdiriwang po sila. At marami mga tao ang nagnenegosyo tuwing Pasko. Gaya po ng alam nyo, ang December 25 ay hindi talaga kapanganakan ng Panginoong Hesus. Noong bata pa po ako, Hinihintay ko ang araw na iyon ng matagal. Sinasabi na iyon ang araw ng kapanganakan ng Panginoon. Kaya pagdating ng gabi ng December 24, hindi talaga ako natutulog buong magdamag hanggang madaling araw. Nagpupunta ako sa bawat bahay ng mga mananampalataya. At pagpunta ko, sinasabi ko, Masaya ako dahil dumating ang tagapagnigtas binabati niya ang lahat ng mga tao. Kaya nga, ginising ko ang mga tulog na tao. Pagkatapos bawat bahay ay naghahanda at nagbibigay ng masarap na pagkain sa mga estudyante na dumarating at kumakanta sa umaga. Pagkatapos, nagpupunta kami sa buong lugar, ang mga nanay mula sa simbahan, sila'y gumagawa ng sabaw na may rice cake at binibigay sa amin. Kumakain kami ng mga cookies at buong magdamag na hindi natutulong dahil masaya kami sa araw na iyon. Kaya pagdating ng araw ng pagsilang ng Panginoong Yesus, nagiging puno ng tagalakan at masaya ang araw na iyon. Dati kong inaabangan ang araw na iyon. Maging sa ngayon, maraming mga tao ang nag-iisip nang araw na iyon, ang araw daw ng kapanganakan ng Panginoong Hesus. Ngunit sa Biblia, walang petsa ng pagsilang ng Panginoong Hesus. Walang nakatala po tungkol dito. Bakit po hindi ito naitala? Kung ganyan nga na nagkakagulo na ang mga tao dahil sinasabi nila na ipinagdiriwang nila ang pagsilang ng Panginoong Hesus, dahil hindi naman talaga nakarecord sa Biblia, mas magiging malaking problema kung ang araw na iyon ay itinala sa Biblia. Dumating ba ang Panginoong Isus upang ipagdiwang lang ang kanyang kapanganakan? Hindi po may mapapabulaan na ng katotohanan na isinilang ang Panginoong Isus sa pumagitan ng katawan ng Birhing Maria sa Bethlehem, sa Israel, 2023. Yan na po yung taon na nakalipas. Unit sa Ibanghelyo kay Lucas chapter 2. Nung sinilang ang Panginoon, nagpakita ang mga anghel sa mga pastol na nagbabantay sa kanilang kawan sa parang sa Bethlehem. At itinuro sa kanila ang tungkol sa pagsinang ng Panginoong Yesus. Ngunit tuwing December 25, taglamig sa Israel gaya sa Korea. Kahit na hindi sobrang lamig, panahon naman ito ng tagulan at malakas sa ulan. Kaya nga, hindi nila pinalalabas ang mga tupa sa parang sa ganung panahon. Kaya nga hindi pwedeng pumatak ito sa araw ng December 25. At pagkatapos niyon, sa ilang krisyanismo sa bandang kanluran, dahil daw nilalang ng Diyos ang tao sa ikaanim na araw, ang ikalawang adan ang Panginoong Isus ay maaaring dumating din daw sa ika na araw. Kaya nga, yung ibang naman tuwing January 6 nila pinagdiriwang ang Pasko. Siyempre po, hindi rin po ito tama. Hindi yan ang tamang araw na ipinanganak si Kristo. Ngunit kung titignan nyo po yung December 25, kung titignan nyo ito sa World Encyclopedia o sa Christian Encyclopedia, tinutukoy ito bilang panimula ng Pasko. Kaya nga kapag binasa nyo ito, medyo kakaiba po ito. Hindi ba ito ang araw ng winter solstice? Kahapon ang winter solstice, tama po? Ang winter solstice ang pinakahabang gabi at ang mga araw ay unti-unting humahaba habang simula o pasimula ng winter solstice. Kanoon po, sa Roma, maraming Diyos-Diyosa nang sinamba nila at sinamba nila ang Diyos Diyosan ng Araw bilang pinakamataas sa Diyos Diyosan. Kaya nga, ang December 25 ang araw ng kapanganakan ng Araw dahil ang araw ay unti-unting humahaba pagkatapos ang Winter Solstice. Kaya isa itong malaking pista para po sa Diyos Diyosan ng Araw sa Roma. Isa itong malaking pista sa Roma kung saan? Si Imperador Aurelianus ay matagan na sumamba sa Diyos Diyosan ng Araw. Isa itong malaking pista sa Roma kung saan, mag si Emperor Constantine, noon ay nakakita ng pangitain ng krus sa kanyang panaginip. Nakipagdigma raw siya na may watawat na krus at nanalo sila. Kasi Emperor Constantine ay biglang naging krisyano. Ang Roma na dating umuusig at pumatay sa mga krisyano ay biglang naging krisyano Roma. Ang krisyanismo nila ay may pagkakaiba sa krisyanismo na pinag-uusapan natin ngayon para may paliwanag ng kon konte nang maging krisyano ang Romanong Emperor Constantine, nagkaroon ng isang ubispo sa church sa Roma. At nagbigay siya ng espesyal na kapangyarihan sa mga ubispo. Binigyan niya sila ng otoridad na mamahala sa mga simbahan sa iba't ibang mga rehiyon. Kaya ang taong iyon ay biglang naging pinuno ng simbahan. Iyon ang naging simula ng tinatawag na Papa Pope. Mayroon pa rin Papa sa Roma, tama? Ang katolikong Pope ng Roma ang pinakamataas na hari ng simbahan dahil sa ginamit ang salitang emperador sa kanyang pangalan. Noon sa orong noong oras po na nabautismuhan si Emperador Constantine, 3,000 sa kanyang mga lingkod ang nabautismuan. Tuwing nagbubunta po ako sa Russia o sa Moscow, nagbubunta ako sa Ukraine upang mangaral. At may napakagandang ilog doon na dumadaloy sa kabisera doon po sa Kiev. Narinig ko na maging sa Kiev, ang emperador ng Greek Orthodox, yung emperador nila pinilit ang kanyang mga lingkod na magpabautismo sa ilog na iyon. Kinagsimula ang kasaysayan ng Peking Krisyanismo. Pero ang mga taong dahil ting sumamba sa Diyos Diyosan ng araw sa Roma ay biglang tumigil sa pagsamba sa araw at nagsimula silang manampalataya ngayon kay Jesus. Kaya ang pista na itinarao sila kanda taon ay nawala. Tama po? Nagbago bigla. Ngunit sa Malakias chapter 3, may talata doon na ikinumpara ang Panginoong Isus sa sika, sisikat na araw. At sinabi sa Malakias 4.2, sikat ang araw ng katwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak. At sa bagong tipan sa Ibanghelyo ayon kay Lucas, sa chapter 1, kapag ang pagbubukang liwayway, buhat sa itaas ay sumilay sa atin upang bigyang liwanag ang mga nakaupo sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan. Kasi sinabi nila, ah, dahil dumating si Jesus bilang ilaw ng buhay, pwede nating sabihin na si Jesus ang araw. Kaya ang pisa ng Diyos-Diyos ang araw na sinamba nila ay itinakda bilang kapanganakan na ng Panginoong Yesus. Hindi ko po ito gawa-gawa lang. Kapag titignan po ninyo ang pinagmulan ng Pasko sa Christian Encyclopedia o World Encyclopedia, makikita nyo ganito yung paliwanag doon. Kaya nga ang malaking pista ng Diyos Diyos ang araw na sinamba dati sa Roma, ang siya ngayong itinakda nila bilang araw ng pagsinang ng Panginoong Hesus. Kaya kakaiba ito. Tama po kasi siguro, ang mga tao mo lang kinalaman sa Diyos ay masyadong nasasabi sa Pista tuwing Pasko dahil hindi nila alam ang gagawin nila. Maraming mga tao ang nagkakapera na ginagamit ang araw na iyon. Kumakanta ang mga tao, sabi nila, Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her king. May nakita akong nagbibenta ng mga tiket. Sabi niya, pupunta ako sa Boyo City at niya ang tiket. Pero hindi naman siya nagpunta doon. Tama po? Sabi nila, I'm glad the Savior has come. Welcome all people. Pero hindi naman nila sinasalubong ang Panginoong Isus. Maraming tao ang nananampalatay sa Panginoong Isus. Ngunit maraming tao ang hindi tinatanggap ang Panginoon sa kanilang puso. Kaya yung sasabihin ko sa inyo ngayong araw na ito, dumating si Jesus sa lupay ng Israel, dalawang libo, dalawamputang long taon na po mula ngayon, 2,000 years na ang nakalipas bago dumating ang Panginoong Isus, pinili ng Diyos amang ang Israel si Abraham. At sa Kapitulo 12 ng Genesis, sinabi ng Diyos sa pamamagitan ng propeta na isusugo niya ang Kristo. Kasi sa Matthew 1.23, sabi doon, narito magdadalang tao ang isang berhen at mananana ng isang lalaki. Isisilang siya sa Bethlehem. Siya narabuhay ng walang kasalanan ang tanging anak ng Diyos ay mamamatay sa krus upang tubusin ang kasalanan ng mga tao. Siya ay muling mabubuhay sa ikatlong araw. Ang Ibanghelyo ay panganga ipapanaral sa buong mundo. Ang mga detaling ito tungkol sa simula ng Panginoong ng buhay ng Panginoong Isus ay nakarecord ng sobrang detalyado. Bawat propesya ay naisakatuparan na walang mali. Si Kristo na ipinangako ng Diyos ay susugo na sinabi niya sa pumagitan ng mga porpeta sa mga Israelita, halos 2,000 years lang nakalipas, siya ay dumating bilang mesiyas. Mula ng panahon ng pagdating ng Panginoong Yesus, hanggang ngayon ay eksaktong 2023. Kaya binilang ang 2023 mula sa pagdating ng Panginoong Yesus. Kung gayon, sa English po, ang panahon bago ang pagdating ng Panginoong Yesus ay tinatawag bilang BC, Before Christ. At ang panahon pagkatapos ng pagdating ng Panginoong Yesus ay tinatawag bilang AD, Ano to Mini. Kaya na ang taon natin ngayon ay 2023, binilang mula sa panahon ng pagdating ng Panginoong Yesus. Kaya po 2023 taon na po simula ng dumating ang Panginoong Yesus. Ngayon na nangyari na ang unang pagdating ng Panginoong Yesus, ang layunin ng kanyang pagdating ay upang gawing karapat dapat ang tao sa pamumuhay na kasama ang Diyos sa pag-ibig sa kaharian ng Diyos. Sa lahat ng mga nilalang ng Diyos, tanging ang tao lamang ang nilalang ayon sa larawan ng Diyos. Kapag tinutukoy natin ang ayon sa larawan ng Diyos, hindi nito tinutukoy ang pisikal na katawan, kundi ang spirito Kesa 1.4.24, ang Diyos ay Espiritu, at ang sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at Katotohanan. Ito ang Espiritu. Kaya nga ang Diyos ay Espiritu. Ang Espiritu at Kaluluwa sa parehong larawan niya, na sa mga tao. Ang layunin ng pagbibigay ng Kaluluwa ay upang gawin ang taong tagatanggap ng pag-ibig ng Diyos. Upang ibahagi ang buhay ng Diyos, upang kupkupin sila bilang mga anak ng Diyos at higit sa lahat upang dalin sila sa kaharian ng Diyos. Ito yung upang gawin ng taong mabuhay magpakailanman sa kalulat yan kasama ang Diyos, gaya ng Diyos at upang mabago ayon sa larawan ng Diyos. Hindi po ba ito kamangha ha? Ngunit pagkatapos agad ng paglalag, hindi nadala sa kaharian ng Diyos sa mga tao. Dahil ang kalulatian ng pagiging anak ng Diyos pagkakaroon ng buhay na walang hanggan at ang pagakyat sa langit ay labis na dakila. Kailangan muna ng mga tao na maging kwalipikado para rito. Kailangan nilang pumasa sa pagsubok, sa kasamang palad, hindi sapat. Ang oras upang may paliwanag ito ng detalyado, ngunit ang nilino nating si Adan ay bumagsa sa unang pagsubok. Sinuway niya ang utos ng Diyos. Sa halamanan, may isang punong kaya ng buhay at punong kaya ng pagkaalam ng mabuti at masama. Kapag gumain siya mula sa punong kawin ng buhay, mabubuhay siya magpakailanman kaya ng Diyos. At kapag gumain siya mula sa punong kawin ng pag-alam ng mabuti at masama, mamamatay ang kanyang kaluluwa. Ang utos ay huwag kang kakain. Kapag titingnan natin ang Ten Commandments na ibinigay ng Diyos, may dalawang utos na gawin at walong utos na huwag gawin. Kahit ng utos ay gawin o huwag gawin, parehong mga utos ito mula sa Diyos. Sa so, halaman na ng Eden, isang simpleng utos ito, huwag gawin. Huwag kang kakain ng bunga mula sa punong kahoy ng pag-alam ng mabuti at masama. May punong kahoy ng buhay at punong kahoy ng pag ng mabuti at masama. Bakit ang pagkain nito ay magbubunga ng kamatayan? Hindi dahil may laso ng punong kahoy ng pag-alam ng mabuti at masama na magdudulot ng kamatayan. Kahit hindi nakikita ni Adan, may bumagsak na anghel ang pangalan ng Lucifer doon na sa pagtatangkang maging kagaya ng Diyos ay naging masama siya kasama si ni Lucifer ng katlong bahagi ng mga anghel na itinapon, at narito silang ngayon sa mundo, ginawa ang impero para sa kanila, pansamagla silang pinakawalan dito sa mundo. Ang layunin ng pagkalika sa mga tao ay upang ibigay sa kanila ang posisyon na ninais ni Lucifer, ang bumagsak na anghel, at ninais niyang maging kahin ng Diyos. Nilikha ang mga anghel upang maging espiritong naglilingkod. Sila ang mga tagapaglingkod ng Diyos. Ngunit, ang mga tao ay nilalang ng Diyos upang ibigay sa kanila ang posisyon na inasam ni Lucifer, ang posisyon na maging gaya ng Diyos. Kaya ang layunin ng paglalang sa mga anghel at mga tao ay ganap po na magkaiba. Kung may isang nakaupo sa mataas sa trono, walang sino mang magtatangkang maupo kasama nila, tama po. Ang pinaka mabuting upuan ay nare para sa na nakaupo sa tabi ng hari. Kaya din naman, ang mga anghel ay hindi kayang maukupa ang posisyon iyon sila ay penalize dahil sa kanilang kayabangan dahil inasam nilang kunin yon At ngayon ang Diyos nila lang ang mga tao upang ibigay sa kanila ang posisyon iyon. Ngunit upang makamit ang posisyon ng pagiging gaya ng Diyos, kailangan malampasan muna ang tukso na ibinigay ng Jablo na pinalayas dahil sa pag-asam na maging gaya ng Diyos. Kaya pinahintulot ng Diyos ang pagtukso ng Jablo at ang tawag sa tukso ay huwag kang kakain. Nakahanap ang Jablo ng paraan upang tuksuin sila. Sabihan sila, kainin mo, Nung sila ng Diyos sa Genesis 2.17, huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun ay tiyak na mamamatay ka, hindi ito tungkol sa pagkain mula sa punong kahay ng pagkakilala ng mabuti at masama na magdudulot ng kamatayan. Kung ibig sabihin ito ay pagsuway sa utos ng Diyos, pakikinig sa jamblo at sa huling pag sa kamatayan. Ang jamblo ay nabigong makuha ang gusto niyang posisyon at ang taong nilalang ng Diyos upang ibigay na sa kanyang posisyong ito gaano na inggit ang Diyablo kaya kailangan niyang hilay ng tao patungo sa impyerno. At sa Genesis chapter 3, sa kasamaang palad, nabigo ang tao. At bilang resulta ang kaluluwa ay namatay. Ibig sabihin na mga matay ay masisira ang komunikasyon sa Diyos. Kaya pinalaya si Adan at Eva mula sa halaman na ng Edem at sinumpan ng Diyos ang lupa. Binigyan ng mga tao ng pagpapagal sakit at kamatayan. Ngunit sabi po sa Panaghoy 3.33, sapagkat hindi niya kusang pinahirapan ng mga anak ng mga tao, ay sinasaktan man. Kahit na binigyan ng Diyos ng pagpapagalag at sakit ang mga ng sangkatauhan, hindi iyon dahil sa galit o sa pagnanais na mamatay sila. Gaya ito sa isang tatay na kapag hindi kumikilos ng tamang, tamang anak, gumagamit siya ng pamado upang itama sila at ibalik sa kanila ang tamang direksyon. Hindi dahil sa galit, kundi upang gabayan sila pabalik sa tamang landas. Pareho rin po. Isinumpa ng Diyos ang lupa, nagbigay ng paghihirap, sakit at kamatayan sa mga makasalan ng tao upang malaman nila na ang mundong ito ay nasa ilalim ng sumpa dahil sa kasalanan. Pinapakita niya na ang tunay na kasiyahan at pag-asa ay wala sa mundong ito na sinumpa dahil sa kasalanan. Ito'y upang ilayo ang mga puso ng tao mula sa mundong ito at akayin sila pabalik sa Diyos. Kung titignan sa Luke chapter 15, Kapag tinignan niyo ang nalibugang anak, binigay sa kanya ng ama niya ang lahat. Pero umalis siya, binigay ng Diyos yung gutom sa kanya ng ama, nagutom siya. Nung hindi na siya makakain, kahit ang pinagbalatan ng kinainan ng baboy ay kinain niya at napagtanto niya, mamamatay ako rito. Hindi ako dapat mamatay. Kailangan ko lang bumalik sa aking ama. Patatawarin ako ng aking ama. Buong tapang siyang bumalik sa kanyang ama at sinanupong siya kumakatawan sa Diyos ang ama sa kwento at ang alibugang anak ay kumakatawan naman sa mga makasalanan. Gaya ng pagbabalik ng alibugang anak sa kanyang ama noong halos mamatay na siya, ang mga taong lumayo sa Diyos sa mundong ito ay hindi makakabalik sa kanya kung maayos ang lahat sa kanila. Kasi sa mundong ito may kahirapan, pagdurusa, sakit, digmaan, kamatayan at kalungkutan. Kaya na sila sabi ng mga tao, Diyos, inigkas mo ako. Dahil iyon, sa pisikal na sakit, at nakiging dahilan nito ng pagkakaroon nila ng pagnanais sa kaluluwa, pagtangis sa Diyos. Kaya nang sinabi ng Diyos na magiging mahirap para sa mga mayayaman na makapasok sa kaharian ng langit, iyon po ay dahil komportable ang mga mayayaman dahil maayos ang lahat sa kanila. Kaya nga, hindi nila iniisip ang tungkol sa mga problema o problema tungkol sa kaluluwa. Dahil ang lahat ay okay lang naman sa kanila. Dahil ang lahat sa mundo ay parang mabuti, Maaring iniisip nila, hindi bagay ng langit mismo ang mundong ito? Bakit kailan isipin kung ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan? At ang resulta, wala silang panahon na pag-isipan kung ano ang mayroon pagkatapos ng kamatayan. Kaya nga, tunay na mahirap para sa mayaman ang magkaroon ng kaligtasan. Walang masyadong mayayaman dito, o meron po ba? Talagang mapalad ang hindi maging mayaman. Gayun din ang pakiramdam ko Isang malaking pagpapala mula sa Diyos na hindi ako naging mayaman. Naging mahirap ang buhay ko. Nagkaroon ako ng kahirapan at nangyari na naging mahalagang pagpapala ito para sa akin. Kaya nga mas mabilis kong tanggap ang kaligtasan. Kahit na pagkatapos na matanggap ang kaligtasan, mahirap para sa mga sobrang mayayaman ang mabuhay ng tapat na buhay. Dahil mas umaasa sila sa kanilang pagmamayari sa halip na magtiwala sa Diyos na nagiging isa pa sa mga problema nila. Ang mga paghihirap at mga problema na binibigyan ng Diyos sa atin ay para gawin tayong taong nagpitiwala sa Kanya. Ngunit ang mga tao, sa halip na makita ang mundo bilang isang sinumpa ng Diyos, pinapaunlad nila ngayon ng agham, sining, lipangan, nagsisikap silang gawin ang isinumpang mundo bilang maliwanag at magandang langit. Nagsisikap silang baguhin ang isinumpang mundo na gaya ng isang paraiso. Sa katunayan, ito ay isang paghihimagsik laban sa Diyos. Hanggang ngayon, sila na ng mga nabubuhay sa kasalanan at namatay na walang pagsisisi ay matatagpuan ng kanilang mga sariling sumusuway sa imbabo ng kanilang libingan na humaharap sa kahatulan at pagkawasa. Siyempre, hindi naman po lahat ng mayayamang tao ay mapupunta sa impyerno. Maging ang mga mayaman na naunawa ng tungkol sa kawalan ng buhay, at ang kaalaman na walang tunay na pag-asa, kasiyahan, kapayapaan sa mundong ito ay maring maligtas kapag talagang naghanap sila. Umiyak sa Diyos. Sa makatwid, ang pagkaunawa sa kawalan ng buhay ay nakalagay sa Matthew 5.3. Mapapalad ang mga dukha sa spirito sapagat kanila ang kaharian ng langit. Ibig sabihin ay nakikilala ang kadukhaan ng kaluluwa. Dumating tayo sa mundong ito na walang dala at aalis na walang dala. Bagaman walang dala ang ating kamay, dapat na matanggap ng puso ng Kanlong ito ang buhay ng Diyos. Ang pagdating sa mundong ito na walang dala at pag-alis na walang dala, hindi ito matatapos doon. Sa kabila ng amatayan, may pag-uukom at Marami ang hindi nakakaalam sa katotohanan ito. Gayun pa man sa si Yesus ay parito upang tubusin ang mga ligaw na kaluluwa na isinumpas sa kasalanan. Sa halip na pabayaan ng sangkatauhan, sinugo ng Diyos ang kanyang tanging anak sa anyo ng tao. Filipus 2.6, inilarawan sa si Yesus bilang sinungo ng Diyos. Siya po ang tagapaglikha, kapantay ng Diyos, na sinasabi siya bagaman nasa anyo ng Diyos. Gayun pa man ginawa niyang aba ang kanyang sarili at dumating gaya ng tao. Hindi lang tam lamang tao si Jesus, siya ang Diyos na naging gaya ng tao. Kaya nga, sa kagustuhan ng Diyos sa mananiligtas ang sangkatauhan, itinuring si Jesus na ama at bilang tanging anak ng Diyos. Lubos sa sumunod sa kalooban ng Diyos Jesus, ang tao ng kasalanan, nagdala ng kasalanan ng buong sanlibutan, pinasan ng kahirapan sa krus, pinasan ang lahat ng kasalanan ng lahat ng tao, gaya ng nasusulat sa John 1.29, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Pinasan ni Jesus ang kasalanan ng lahat. Dahil sa kasalanan ng iyon, ang walang kasalanan ng anak ng Diyos, nagtiis siya sa krus. At sa Hebrews 9.12, pinaliwanag doon na sa pumamagitan ng pagdanak ng dugo ni Jesus, ang ating kasalanan ay napatawad ng man, Ngunit hindi ito lubos alam ng mga tao. Hindi mapupunta ang tao sa langit sa pumagitan ng paggawa ng mabubuting gawa at paggawa ng magandang gawain para sa Diyos. Ngunit kung ang isang tao ay maunawaan at sampalatayana ng biyaya ng Diyos at ang pag-ibig ng Diyos na namatay sa Jesus sa alip natin at pinatawad ang lahat nating kasalanan, ang isang tao ay maring maligtas na walang anumang mabuting gawa. Ngayon, Matapos nating maligtas, dapat lamang tayong mabuhay ng maayos bilang mga anak ng Diyos. Gayunpaman, kapag sinasabi natin na ang ating kaluluwa ay ligtas, tinutukoy natin ang parehong bagay na pagkamit ng buhay na walang hanggan o pagiging born again. Si Jesus ay namatay sa krus upang tubusin ang ating mga kasalanan at nabuhay muli siya sa ikatlong araw na sinasamparatayanan natin na si Jesus ay ang Kristo na sinugo ng Diyos. Nabuhay siya ng apat na araw, pinakita ang kanyang sarili at sino mang samampalatas sa kanya, hindi mo kundi mabubuhay, magpakailanman. At ngayon ang Biblia ay may pangaral na sa kadulo-dulo mundo na isalin na ito sa mahigit 3,600 na dialect. Ito ay naipaliganap na sa buong mundo. Pagkatapos kapag ang Ibanghelyo ay naipaliganap na sa buong mundo, ang mga tao ay mahati sa dalawang grupo, ang mga, ibang, ang mga maliligtas at mga hindi mananampalataya hanggang sa uli na hindi ligtas. May mga taong hindi nakakakilala sa Diyos at may mga tao na naniniwala, ngunit hindi naman talaga ligtas. Ang paniniwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang mapupunta ka na sa langit. Dapat mong maunawaan ang biyaya ng Diyos at maligtas. Malibang ang isang tao ay ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang mga naligtas ay mapupunta na sa kaharian ng Diyos. Ang ibang heri na ipaliganap na sa buong mundo. Pagkatapos ang Panginoon ay may pangako na muli siyang darating. Si Jesus na unang dumating ay naparito upang ligtas sa mga makasalanan at si Jesus na siyang muling darating ay dadaling pa itaas sa mga ligtas sa banan. Ang kaluluwa ng taong namatay matapos maligtas ay mapupunta sa paraiso at ang katawan ay sa libingan. Lahat marahil ay babalik sa alabok ngunit kapag dumating ang Panginoon sa pumagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sabi, dumarating ang oras na ang nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas sa mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay sinabi ng mga ligtas ay mabubuhay. Ang ating kaluluwa at katawan ay sasalubong sa pagbabalik ng Panginoon. At kapag bumalik na ang Panginoon, gaya po sina Enoch at Elias, sina ng mga pa paitaas bago pa ang bahal, ay hindi namatay kundi buhay na kinuha ng Diyos. Ngayon sa mga uling araw, kapag bumalik na ang Panginoon, ang mga banal na nabubuhay pa ay mababago. Gaya ng uod na naging sikada. At ang isang nakakadiring insektong kumakain ng halaman na naging paru-paro at lumilipad. Kaya na malinaw Filipos 3.21 na siyang magbabago sa ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalwalatean. Itong napakahamak na katawan ay babaguin sa isang maluwalhating katawan, mas maganda pa sa mga anghel at sa ng Panginoon. Ito ang dakilang pag-asa ng mga krisyano. Kasi sa verse na binasa po natin, sinabi dito sa 1 Thessalonians 4.16, sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. Ito ang ikalawang pagdating sa himpapawid. Ang ikalawang pagdating ng Panginoon, ganyan pa sinabi ni Jesus ng detalyado ang mga tanda na may isa sa katuparan bago ang ikalawang pagdating. Tungkol sa ikalawang pagdating, ngunit ang lahat ng mga tandang iyon ay nasa katuparan na sa panahon po natin. Kasi Matthew 24.3, sabi ng mga alagad, sabihin mo sa amin, ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? Sa pagdating ng Panginoon, tunay na nagsimula ang kasaysayan at kapag dumating muli ang Panginoon, doon naman matatapos ang kasaysayan. Sa pagkatwa ng dahilan pa para sa Diyos na magkaroon pa ng iba pang mga mundo, hatulan niya ang mundong ito, wawasakin ang Diyos ang mundo. Ipapaliwanag ko po ito ng detalyado maya, -maya. Alam niyo na po ito, at ng noon sa Yesus ng detalyado tungkol sa mga tanda na magaganap bago ng kanyang ikalawang pagdating. Nung nagtanong ang mga alagad, ano ang tanda ng iyong pagdating? Ngunit sinabi niya, walang ganitong tanda, hindi yung nang sinabi niya, kundi ganito ang para ng pagsagot ni Yesus. Denatalyado, sabi niya sa Matthew 24.7, sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa, kaharian sa kaharian, magkakaroon ng tagutong, mga lindol sa iba't ibang dako. Sa Luke 21, sabi naman niya, kakalat ang epidemya. Mga digmaan ng kaisapan, kaharian laban sa kaharian. Maglalaban ang bansa sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Kaya ng alam na nan ninyo, maaari natin atin ito sa komunismo at demokrasya. Ang parasang politikal na ito ay makapangyarihan. At sa ngayon, ay mayroon na pong siyam na bansang mayroong armas nuklear. Maging ang North Korea, at ang nuclear weapon na iyon ay maaring sumabog ang mga oras. Alam ba nito? Kapag sumiklab po yung nuclear war sa anumang lugar, sabay-sabay nagagamitin yung mga nuclear weapon ng mga bansang meron nito. Kaya ayon sa mga scientists, kapag sumiklab ang nuclear war, mauubos ang sangkatauhan sa loob lamang ng 30 minutes. 30 minutes lamang po, hindi lamang masusunog ang mundong ito ng isang beses kundi isang daang beses. Kasabi sa 2 Peter 3.7, Sa panahon ng bahay ni noe, may katulad sa pamamagitan ng tubig. Ngunit, sabi sa 2 Peter 3.7, sa pamamagitan ng gayunding salita, ang kasalukuyang langit at lupa, iniingatan para sa apoy. Sa Isaiah 50.11, narito kayong lahat na nagpapaningas ng apoy na nagsisindi ng mga sulo. Palibutan ninyo ang sarili ninyo ng apoy at lumakad kayo sa liab ng inyong apoy. Papasok sila sa nuclear bomb na ginawa ng mga tao. Noon, ang mga lungsod ng Sodom at Gomara ay winasak sa pamamagitan ng apoy at asupre na bumawa mula sa langit. Ngunit hindi na kailangang magpababa ng apoy mula sa langit. Ang tinutukoy ngayon ay bomba na gawa ng tao. Kasi sa Biblia, awit 9.15, nahulog ang mga bansa sa hukay na kanilang ginawa. Ang bombang ginawa nila ay sa at sila ay mamamatay. Ngayon ang mga ito ay handa na. Alam niyo ito, nahati ito sa tatlo. At ngayon ang tatlong persa ng kasamaan, ang Russia, ang China at ang North Korea, nagbabanta sila sa mga malalaya. Meron tayo ngayong matinding pagdatalo. Kaya nga, sabi, sabagkat maglalaban ang bansa sa bansa, kaharian lawan sa kaharian, magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng tagutom at mga salot. Dahil sa matinding kalagayan ng mundo at ng panahon ngayon, pollution at mga gaya nito, hindi natin alam kung gaano karaming tawang nagugutom dahil sa hindi maayos na pag-ani ngayon. Hindi man natin ito na maramdaman dito. aguto at lindol. Alam niyo po ito. Nangyayari ang lindol sa buong mundo. Mabilis na natutunaw ang mga iceberg sa North and South Pole dahil sa climate change at global warming. Ilang panahon pa, kapag natunaw na ang lahat ng iceberg sa North and South Pole, ang kasalukuyang sea level ay tataas daw ng 65 meters. Ang isang malaking syudad ay malulubog sa tubig ang lugar na inuupuan natin ngayon ay malulubog din sa dagat. Kaya magkakaroon ng malalakas na lindol sa iba't ibang dako. At nagkakaroon na nga ng mga lindol at ang kaharian ay gumuho. Ngayon na napakaraming mga lindol kaya hindi na, na ito inaanod siya ng detalyado. Hindi natin nalalaman kung gaano karaming lindol ang nangyayari kada taon na pumapatay sa lipo o sampung libong mga tao at may salot epidemya. Nakakahawang sakit ngayon. Marami lang naging mga epidemya sa iba't ibang lugar. Ngunit sa ngayon, maging ang corona ay epidemya. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa inaharap at hindi ito ang katabusan nito. Sa mga tweet, nangyayari na ngayon ang mga salot. Mas mabuti sa atin na sumuko na lamang sa kaisipan na maayos na mamuhay sa mundong ito sa mahabang panahon. Subalit wala talagang tunay na pag-asa sa mundong ito. Ang katutuhan na, na ang ibang ay na paliganap na sa buong mundo at naligtas tayo sa mga huling araw ay isa po talagang himala sa katunayan. Para tayong na nasa last train. Kaya sa huling bagay na dapat nating gawin, dapat natin ipahayag, ipangaral ng Ibanghelyo. Naniniwala ako sa katunayan sa aking puso na isip kong napakalapit na natin sa pagdating ng Panginoon na nabubuhay tayo upang salubungin siya. Kaya gaya nga po ng pagkuhan ng Diyos kay Enoch bago ang bahag, kukunin tayo ng Diyos bago siya maghatol sa pumagitan ng apoy. Kaya sa salubong natin ang Panginoon ng buhay at isang pagpapala na mamatay at humarap sa Panginoon ngunit isang mas dakilang pagpapala na mabuhay at lubungin ng Panginoon. Kaya ngayon ay naghihintay tayo sa pagbabalik ng Panginoon. At kapag dumating na ang Panginoon, ang mga namatay kay Kristo ay bubuhayin na may katawang hindi nasisira. Kaya sa 1 Corinthians 15, kapag tumunog na ang trompeta, ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Inilarawan ito ng detalyado sa Biblia bilang isang katawang walang pagkasira at maluwalhating katawan. Ang mga taong nabubuhay ay biglang babaguhin. Kaya ngayon ang mga namatay kay Kristo ay tumutukoy sa mga naligtas at namatay na. Babangon muna sila na may katawang walang pagkasira at isang espiritual na katawan. Kaya nga dito sa 1 Thessalonians 4.17, Pagkatapos sabi, tayong nabubuhay na natitira ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa Papawirin. Hindi ito tumutukoy sa ilang libong metro na Papawirin, kundi tinutukoy nito ang daan mula sa material na sanlibutan tuwo sa espiritual na mundo. Saan salubungin natin ang Panginoon? Sa espiritual na mundo. Kasabi nito at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Mula sa araw na iyon, mabubuhay tayo magpakailanman na hindi na may mula sa Panginoon. Ito ang bagong langit at bagong lupa. Kaya't mag-aliwan tayo kayo sa isa't isa ng mga sanitang ito. Ito ang isang dakilang kaaliwan at pag-asa sa atin na mga nabuhay sa gitna ng pagdurusa at kahirapan. Sa pamamagitan ng kaaliwang ito, dapat nating aliwin ng bawat isa at maganda sa pagsalubong sa Panginoon sa pamamagitan ng matyagang paghihintay sa mahabang panahon hanggang sa araw na siya ay dumating. Gayunpaman, ang nais ko mong sabihin ngayon ay kung sino ang taong tunay na sasalubong sa Panginoon sa kanyang muling pagbalik. Ang dahilan kung bakit ko po ito sinasabi, dahil po sa ating church, karamihan ng mga tao, sinasabing born again at tunay na mga ligtas. Alam ninyo kapag nakakakita kayo ng isang produkto, sinasabi nila roon 99%, 95%, o gaya niyon. Mainam kung ito ay 100%. marahil, higit pa sa ibang bagay, iniisip natin na sa ating church, malaki po ang bilang ng mga taong talagang ligtas na. Ngunit isang hamon ang pagsasakatuparan ng 100%. Hindi po ba? Ito ang ating hinahangat. Pero mahirap. Kasi sa Biblia, binabanggit na sa mga nananampalataya sa Diyos, mayroong ligtas at mayroong hindi ligtas. Kaya nga hindi lahat ng nagsasambi sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. Ang taong nagsasabi ng Panginoon, Panginoon, mananap Mas mabuti kung ang lahat ng tao na nagsasabing Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. Ngunit sabi, hindi lahat ay papasok. Bangman nagpropesya sila, nagpalayas ng demonyo, gumawa ng gawang makapangyarihan. Sabi ng Panginoong Isu sa Matthew 7.23, Hindi ko kayo kinilakay naman, lumayo kayo sa akin, tayong mga gumagawa ng kasamaan. Hindi ito tungkol sa kung sino mang maayos na dumadalo sa church, kundi isang taong gaya ng propeta, nagduturo sa Biblia, pastor, evangelist, nagpapalayas ng demonyo, nagpapagaling ng sakit. Kamangha-mangha ito. Kung gaano sila nananampalataya ay tunay na pambihira. Gayun pa man, nang sabihin ni Jesus, hindi ko kayo kilala kailanman, opo, ibig sabihin nito hindi sila ligtas. Maging ang mga taong hindi ligtas ay maaaring maging pastor. Evangelist, missionary, magturo tungkol sa Biblia, at maging ang pagpapagaling ng may sakit. Ito ang isang bagay na maaaring gawin ng isang taong hindi pa naliligtas sa laga. Kaya dapat maging alero tayo. Kung iniisip mong dumadalo ako sa church at pagsisikap kaya makap makakapasok ako sa langit, walang ganitong salita. Sa iyong buong buhay, bagaman dumat dumatalo kayo sa Biblia, ngunit kulang ang iyong pananampalataya, ito ay parang wala ka talagang pananampalataya. Kaya sabi sa Luke 17 .6, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng isang binhi ng mustasa, tumutukoy ito sa napakaliit na sukat. Gayunpaman, kahit maliit sa loob may buhay. Kaya hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng dakina o hindi pangkaraniwang pananampalataya ang mahalaga may buhay. Nagsisimula ang buhay ng Diyos kapag natanggap mo po ang kaligtasan. Nakatala sa Biblia na ang pananampalatayang ito ay kalaunang lalago sa isang mature na pananampalatayan sa mga mananampalataya, ang bilang ng mga tunay na naligtas at sasalubong sa Panginoon ay napakalapit lamang. Napakaliliit. sa ating church, silang mga nagpapatuto, umaawit ng papuri, nag, -fellow, nag fellowship sinasabing, nakatanggap ako ng kaligtasan, mas mabuti kung ito ay 100% na totoo at papasok sila sa langit. Gayunpaman, may mga pag-aalala at takot na marahil hindi ito 100% na totoo. Ngayon po, sinong sasalubong sa Panginoon? Ang pinaka tanda na mangyayari bago ang ikalawang pagdating ng Panginoon ay ang panunong balik ng Israel. Patapos mawala sa loob ng 2,600 years, nagkaroon bigla ng kalayaan ng Israel noong May 14, 1948. Nagbalik sila sa kanilang lupain kung saan pinalayas sila o pinaalis mahigit 2,000 years na ang nakalipas. At sa kabila ng pagiging isang maliit na bansa, nagkagumpay sila sa makapangyari ang mga armed forces at mga muslim at naging matatag na bansa. Tignan natin ang kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hamas ngayon. At ang mga hudyo sa lupay ng Israel originally 6 million, ngayon ay may 6 million na naniniran sa USA at ang iba pang 6 million na nakakalat sa buong mundo. Gayunpaman, ang mga hudyo na naniniran sa Israel na may binang na 6 million, marahil ay natagdagan na at umakit na ng around 8 million. Kaya pag samasamahin mo ang mga Hudyo sa buong mundo, aabot lamang sila ng around 20 million. Napakaliit na bilang. At sa Deuteronomy chapter 7, pinili ang maliit na bilang na ito. Mula sa simula, sila isang maliit na bansa hanggang sa ngayon. Kapag dumarami na sila ng bahagya, hinahampas sila ng Diyos at ginagawa silang maliit muli. Bakit? Dahil kung malaki at makapangyarihan sila, hindi na maipapakita ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya patuloy silang pinanatiling maliit ng Diyos. Bilasan natin kanina yung awit 59, sabi doon sa verse 13, Pugnawin mo sila sa puot. Pugnawin mo sila hanggang sa saliwala upang malaman ng tao na ang Diyos ang namumuno sa hakob hanggang sa wakas ng lupa. Tinutukoy ng talatang ito na ang Diyos ay direktang namamahala sa bansang Israel. Kapag nagiging masuway ng Israel, hinahayaan ng Diyos sa dumating ang ibang bansa at wasakin sila. Ito ang kasaysayan ng lumang tipan. Nang tinanggihan ng Bansang Israel si Kristo, dumating ang Romano, pinatay noon ng 1.1 milyon ng mga Hudyo sa Israel noong 70 AD at pinalayas ang natitira sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sinabi, na, sinabi kay Pilato ng mga Hudyo ang pumatay kay Jesus, pananagutan namin at namin mga anak ang kanyang dugo. Ito ang mga Hudyo na nagpakpay Jesus sa krus. Na hindi siya nakilala bilang Messias, ipinapo nila siya sa krus. Ikinalat sila sa buong mundo sa loob ng 2,000 years, at ang bilang ng mga namatay na Hudyo na mga na hindi mabinag. Sa World War II naman, 6 million na Hudyo ang namatay. Pinapakita nito kung gaano kalaking kasalanan ng na pagtangki kay Kristo. Ganyan pa hindi ito na isang permanenteng paghatol. Habang ang Ibanghelyo ay pinapangaral, sa buong mundo, may nakasulat sa Biblia na sa huling araw manunumbalik ang Israel sa kanilang lupain. Matatalo nila ang mga makapangyarihang bansa at magtatatag ng malakas na bansa roon hang hang na isa katuparan ng mga ito. Naggamit ng kalayaan ng Israel 75 years ago lamang. Naggamit ng kalayaan ng Israel 75 years ago noong May 14, 1948. Ang bansang nawasak noong 568 BC at ang mga taong napalayas mula sa lupain pagkatapos ng 70 AD ay kinangad sa buong mundo. May iba pang bansa sa mundo na may ganitong kalunus-lunus na kasaysayan. Ang bansang Israel na pininin ng Diyos, sila ang may pinakakawawang kasaysayan. Ito ang naglalarawan kung gaano katinding kasalanan ng pagtanggi kay Kristo. Para sa mga hindi lang pagtanggi kay Kristo ay nangangahulugang hindi pagtanggap kay Kristo. Hindi pagtanggap kay Kristo sa kanilang puso. Bagaman ang ibang hero ay pinapayag na si Jesus ay namatay sa krus upang tubusin ang kasalanan ng sanlibutan at ito ay patuloy na lumanaganap sa buong mundo, ngunit may mga tao pa rin hindi tumatanggap sa mensaheng ito kaya na sigasig na dumadalo sa church ang prayer nila. Panginoon, tulungan mo po ang anak kong makapasok sa kulehyo, Pagpalain mo po ang negosyo ko. Ingatan mo po ang kalusugan ng pamilya ko at kung marami pa. Gaya ito ng paglapit sa ribulto ni Buddha at humihingi ng pagpapala. Hindi sila nananalangin sa Diyos ng ganito. Diyos ko, panumbalikin mo po ang aking kaluluwa, Inigkas mo ako. Nagdadasal ba sila ng ganyan? Ang dahilan kung bakit hindi sila nagdadasal ng ganito ay sa sabagat tinuturing nila na ang pagdalos sa church ay pananampalataya kay Jesus. At kapag matibay raw ang pananampalataya, matatanggap mo ang malaking gantimpala sa langit. Kasi nung po yan, sabi niyo sa akin, kailan kayo na born again? Ni hindi niyo nga masabi kailan, kung kailan kayo na ipanganak na muli. Ang mga naipanganak na muli, ay alam nila iyon. Ngayon ang muling pagdating ng Panginoon ay napakalapit na. Ngunit ang tanong ay ganito, makakaharap po ba ang Panginoon kapag dumating siya? ang mga na born again at mga ligtas na tao, sila ang sasalubong sa Panginoon. Tiyak yan. Kaya para maunawaan kung sino ang mga sasalubong sa Panginoon, ang kasaysayan ay nauulit. Alam niyo po ba ito? Sa unang pagdating ng Panginoon, ang Kristo ay nagpakita sa lupain ng Israel. Tinanggap ba ng pinining bayan ng Diyos si Jesus sa kanyang unang pagdating? Hindi po. Inangasaan ng Israel ang pagdating ng Mesiyas at ang Mesiyas ay si Kristo. Ang salitang Mesiyas ay Hebreo. ang salitang Kristo ay Griego. Gayunpaman, naghintay sila. Naghintay sila sa Mesiyas ang Kristo ang darating. Ngunit, noong ang hinihintay na sa na Mesiyas si Kristo ay dumating, hindi nila nakilala si Jesus bilang si Kristo. Tilanggihan nila siya at humingi ng tulong sa mga Romana. Romano at ipinako siya sa krus. na kapagtataka. Sa John 1.11, siya'y naparito sa kanyang sariling tahanan at siya hindi tinanggap ng kanyang sariling bayan. Ang piniling bayan na Israel, kung saan dumating ang Diyos sa anyon ni Kristo, hindi siya tinanggap, tinanggihan siya. Ipinako nila sa krus, namatay si Jesus sa krus gaya ng nasusulat upang tubisin ang kasalanan ng sanlibutan. Gayunpaman hindi na ng mga Hudyo sa si Jesus bilang Kristo. Tinanggihan nila siya. Ang risulta ng pagtanggi nila kay Kristo, pinakita sa mundo sa pamamagitan ng pagpapalayas sa Israel mula sa kanilang bayan at nagdulot ng pagdurusa nila sa buong mundo. Pero hindi tumanggap kay Kristo sa unang pagdating niya sa lupay ng Israel. Bakit hindi siya tilanggap ng bayan ng Israel? Sa 1 Corinthians 2.8, sabi, sabagat kung naunawaan nila, ay hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalatian. Hindi nila nakilala ang Pakinoon ang mga taong naniwala sa Diyos, ang mga taong minahan si Kristo, ang mga taong nag-aral ng Biblia, hindi nila nalaman na si Jesus ay ang Kristo, kaya hindi nila siya tinanggap. Ang hindi pagkakilala ay kasalanan. Ang paniniwala ay nakabatay sa pagkakaalam. Naniniwala lamang tayo kung alam natin. Kaya nga John 7.3, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na ay isang Diyos na tunay at sa si Kristo na iyong singugok. May mga espesyal na taong tumanggap kay Jesus nung dumating siya sa lupay ng Israel. Anong uri ng mga tao ang tumanggap kay Jesus? Ang mga tumanggap kay Jesus sa una niyang pagdating ay naging anino ng na mga taong tatanggap sa Kristo sa muli niyang pagdating. Kasi sino ang mga taong tumanggap kay Jesus Kristo noon? Dahil mahalaga ito, sila rin ang larawan ng mga taong tatanggap naman sa kanya sa kanyang muling pagdating. Kaya una, sino ang unang tumanggap, mga taong tumanggap kay Kristo? Kung na natin sa 1 Thessalonians 1, verse 10, tignan na nga lang po natin, unang Thessalonica. Chapter 1, verse 10. At upang hintayin ang kanyang anak mula sa langit na kanyang binuhay mula sa mga patay, si Jesus na nagliligtas sa atin mula sa pukot na darating. O, ito ang Kristo, ang anak ng Diyos, na muling binuhay mula sa mga patay. Hintayin natin ang kanyang pagbaba mula sa langit. Sinabi niya sa mga banal sa Tesalonika na hinihintay niya si Jesus na bumalik. Bakit siya babalik muli? Sabi nito, si Jesus na nagliligtas sa atin mula sa puot na darating. Ang puot na darating ay ang puot ng Diyos laban sa mundong ito na hatol sa mga hindi sumasampalataya sa Ibanghelyo hanggang sa huli. Gaya ng ang mga Hudyo na tumanggi kay Kristo ay walang awa na pinatay, 1.1 million sa kanilang pinatay, pinatay noong 70 AD, kinalat sa buong mundo at 6 million naman ang pinatay sa loob ng ilang taon sa kasagsagan ng World War II at namatay ng napakalungkot na kamatayan saan man sila magpunta. Iyon ang huling puot ng Diyos laban sa mga tao sa mundong ito na hindi sumasampalataya sa ibang Ibanghelyo hanggang sa huli, puot na darating. Kaya gaya ng pagkuha niya kay Enoch bago niya hatulan ang mundo sa pamamagitan ng tubig, ang muling pagdating ng Panginoon bago niya hatulan ang mundong ito ay para kunin ang mga ligtas na banal. Brothers and sisters, may paparating na matinding dingmaan. At alam niyo ba na ang mundong ito ay magiging parang buhay na impyerno? may paparating na pitong taon na kapag kapigatian. Ngunit bago yan, ang Panginoon muna ay darating. Gaya ng digmaan, kapag nilulusob mo ang teritoryo ng kalaban, walang pili mo silang pinapatay pagkatapos mong makuha muna ang mga kakampi mo. Kaya kukunin niya muna ang mga ligtas sa badal, kasama niya, at pagkatapos ay hahatulan niya ang mundong ito. Kaya ang Panginoon ay darating upang iligtas tayo sa birito sa pukol na darating. Sa Hebrews 10.37, sabi, sapagkat sa sandaling panahon ang siyang dumarating ay darating at hindi maaantala. Para sa atin, parang ang tagal niyang dumating, ngunit sa paningin po ng Diyos, ay sandaling panahon lamang ito. Ang sandaling panahon na iyon ay nasa panahon na po natin. Siyang ipinako na darating, ay tiyak na darating. Ang siyang dumarating, sabi po, ay darating at hindi maaantala. Ang mga tanda na mangyayari bago ng pagbabalik ng Panginoon sa panahon natin ay tapos na. Maan na siyang dumating kahit ngayong araw. Sigurado. Ang tanong ngunit anong uri ng mga tao ang sasalubong kay Jesus? Tingnan natin. Luke chapter 2. Luke chapter 2 verse 8. Ito po yung mga tao na sumalubong sa unang dumating, sa unang pagdating ni Jesus. Mula verse 8. Sa lupay iyon ay may mga pastol ng tupa na sa parang na nagbabantay sa kanilang kawan sa gabi. Tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon at ang kalulatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sinalubhang natakot. Kat sinabi sa kanila ng anghel, Huwag kayong matakot sapagkat narito. Dala ko sa inyong magandang balita ng malaking kagalakan para sa buong bayan sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa lungsod ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Ito ang magiging palatandaan ninyo. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na balot ng lampin at nakahiga sa isang samsaman. At biglang sumama sa anghel ang isang malaking hukbo ng langit na nagpupuri sa Diyos at nagsasabi, Luwan sa Diyos sa katas sa asan at sa lubay kapayapad sa mga taong kinalulugdan niya. Nag-iwan sila ng mga anghel patungo sa langit, sinabi ng mga pasol sa isa't isa, Pumunta tayo ngayon sa Bethlehem na tignan natin ang nangyaring ito na ipinalam sa atin ng Panginoon. At sila ay nagmamadaling pumunta at kanilang nadagpuan sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Nang makita nila ito, ipinalam nila sa kanila ang mga sinabi tungkol sa sanggol na ito. At lahat ng nakarinig nito ay namangha sa mga pagay na sinabi sa kanila ng mga pastol. Kaya ang mga unang taong tumanggap kay Jesus noong ipinanganak siya sa Bethlehem ay mga pastol na nagbabantay ng kanilang kawan sa parang sa gabi. Ang mga pastol na nagbabantay ng mga kawan ay mga taong may hirap at ang kanilang trabaho ay mababang uri. Dapat, nasa loob sila sa parang kapag gabi. Kasi kung hindi nila babantayan ng kawan, dumarating kasi ang mga asong gubat at kinakain ng kawan kaya hindi sila natutulog at binabantayan nila ang kawan sa gabi. Ang Bethlehem ay ang lugar uh, kung saan si Ang Bethlehem ay ang lugar kung sa si David noon ay nag-alaga ng kanyang kawan. Ang mga tupang lumaki sa Bethlehem ay dinadala sa Jerusalem para ihandog sa Diyos. Ngunit, isang gabi, habang binabantayan ng mga pastol ang kanilang kawan, bigla nagpakita ang anghel ng Panginoon. Isang tagapagbalita. Ang mga anghel ay nagpakita sa kaluwalhatian. Ang mga pasol na ito, sila ay nagulat at natakot sapagkat noon lang sila nakakita ng maluwalhating anyo ng mga anghel. At sinabi ng anghel, huwag kayong matakot sapagkat narito Dala ko sa inyo ang magandang balita ng malaking kagalakan para sa buong bayan. Sabagat ipinangalak sa inyo ngayong salungso ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Kinagpakita sa kanila ang mga anghel at sinabi, huwag kayong matakot, huwag kayong matakot. Sabagat narito, dala ko sa inyo ang magandang balita ng malaking kagalakan para sa buong bayan. Hindi lamang para sa Israel, kundi para sa buong mundo sa lungsod ni David. At ang lungsod ni David ay ang Bethlehem kung saan nagpapasulat si David noon. Sabi nito, sabagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa lungsod ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo ang Panginoon. Ang Kristo ay isinilang napakagandang balita. At bigla, kasama ng mga anghel, ang napakaraming hukbo ng langit na nagbibigay papuri, pumupuri sa Diyos. Sa mi luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Si Jesus ay dumating upang gawin ang pagliligtas sa mga makasalanan, upang maluwalhati ang Diyos at magkaroon ng kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Iyan po ang kaligtasan. Umawit sila ng himno at pagkatapos ay naglaho. Kaya naman ka ang mga pasol, nagtungo sila sa lungsod ng Bethlehem. Gaya ng sinabi sa kanila ng mga anghel at natagpuan nga nila ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Si Berheng Maria na nagsirang kay Jesus, na noon ay ikakasal na kay Jose, ngunit hindi sila na ikasal bago niya may panganak si Jesus. Bigla kasing ipinagutos ng emperador na umuwi ang mga tao sa kanika nilang bayan at magpatala ng kanilang mga pangalan. Ipinagutos si o oh, ipinagutos ni Herodes na isang Roman Caesar ngunit maari wala siyang alam tungkol dito. Si Jose at si Maria na nakatira noon sa Nazareth ay pumunta sa Bethlehem upang magpatala sa ang bayan ni Jose ay Bethlehem. Ngunit sa mga panahong iyon, napakarami ng mga tao. Kaya punong-puno ang mga bahay panuluyan. Ngunit si Maria, sa panahong iyon ay buntis at malapit ng mga anak at walang bahay panuluyan na tatanggap sa kanya. Kaya sa tingin ko, ang unang lugar na tinakbuhan nila Ayang ang sabsaban ng kabayo. Ang sabsaban ay lagayan ng pagkain ng mga hayo at doon sila kumakain. Kaya sa pagmamadali, nanganak si Maria ng isang sanggol at hiniga siya sa isang sabsaban. Isang sabsaban na, na nangangamoy. Naroon ang amoy ng dumi ng hayop. Sasabsaban si nilang, Sa tingin niyo ba malinis ang dumi ng hayo? Hindi po. Pinalot niya yung sanggol sa lampin at hiniga doon. At nung nakita ito ng mga pasol, sinamba nila ang sanggol at nung sinabi nila sa mga tao ang tungkol sa mga anghel, nagulat po sila. Ang mga unang tao na tumanggap kay Kristo, kakaibaman, pero ang unang tumanggap sa kanya sa unang pagdating ay ang mga pastol ng Bethlehem. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Bakit ang mga mahihirap na pastol ng Bethlehem? Sa Biblia, ang kawan na ito ay ang uri ng mga ligtas na krisyano. Si Jesus ang mabuting pastol, at tayo tayo ang mga ligtas ay mga tupa na kanyang inaalagaan. Ang iglesia, ang mga tupa ni Kristo. Ang mga ligtas na tao ay inaalagaan at bawat isa, gaya ng mga pasol sa kanilang kawan, gaya ng mga pasol na nagbabantay sa kanilang kawan sapagkat ang mga asong gubat ay maaaring dumating at kainin sila. Kaya ngayon, ito ang larawan ng mga banal na nagbabantay. binabantayan ng church at binabantayan ang kanilang mga sarili kaya nga sila ang larawan ng mga taong sasalubong din sa muling pagbabalik ng Panginoon. sila'ng nagbabantay binabantayan ng church at binabantayan ng kanilang sarili kay sa Matthew 24 verse 42-43 kapag bumalik sa Jesus sa huling panahon ito ang mangyayari sabi, kaya may dalawang taong pupunta sa bukit, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa'y kukunin, ang isa'y iiwan. Magbantay kayo, sabi, sabagat hindi nyo nalalaman kung anong araw darating ang iyong Panginoon. Ngunit inuwain ninyo to na kung nalalaman ng puno ng sambayan kung anong bahagi ng gabi darating ang magdanakaw, magpupuyat sana siya at hindi niya hayang pasukin ng kanyang bahay. Anong sinabi ng Panginoon? Sa araw ng nadarating ang Panginoon, kukunin niya ang mga ligtas at banal at sa salita natin ngayon, kukunin niya ang mga taong nagtatrabaho sa bukid sa araw. Ang taong nagtatrabaho sa giningan para sa para may makain at ang taong nasa kusina na nag-aanda ng pagkain. At sa Luke 17:34, sinasabi ko sa inyo sa gabing iyon na may dalawang may dalawa sa isang higaan ng isa'y kukunin ng isa'y iwan. Kasi naman ay nagtatrabaho sa araw, natutulog sa gabi o naghahanda ng pagkain, ang pag-asa ng mga ligtas ay ang maghintay sa pagbabalik ng Panginoon. Kaya ang mga ligtas ay kukunin at ang mga hindi ligtas ay mahiiwan. At sabi niya, magbantay kayo. Ang katangian ng ligtas sa tao ay nananatiling gising. Ano po ang gising? Ang taong mahilig matulog ay naniligaw sa panaginip. Gay ito ng taong nasisilo sa mga walang kabuluang pagay sa mundo, at nagpapagalaga na sa panaginip kasama ng mga walang kabuluhang pagnanais, ang mga ligtas ay may buhay, gising, sa pagsunod sa salita na iniisip pang mamuhay bilang karapat dapat ng mga anak ng Diyos. At mayroon silang pusong nagnanais sa pagbabalik ng Panginoon. Ang buhay krisyano, ang buhay ng tao na hiwalay sa kasalanan sa mundo, yan po ang buhay na nagbabantay Gising. Kasi nabi, magbantay kayo. Sa Luke 12, mula verse 35 to 37, sabi, Bikisan ninyo ang inyong mga baywang at paliwanagin ninyo ang inyong mga ilawad. At maging tulad kayo ng mga taong naghihintay sa kanilang Panginoon na magbalik mula sa kasalan upang agad nila mapagbuksan siya kapag siya ay dumarating at tumuktok. Mapapalad ang mga aliping iyon na madatna ng Panginoon na nagbabantay kapag siya ay dumating sabi nito mag nagbabantay. Hindi ibig sabihin nito lang hindi tayo matutulog, kundi ang puso po natin ay dapat na laging gising. Gaya ng naghihintay na pinapaliwanag ang ating mga inawan. Gaya ng pagiging laging handa na magbukas agad ng pinto sa pagbabalik ng Panginoon. Pinapaliwanag nito ang mga pusong gising ay patungkol sa paghihintay sa Panginoon na may pusong handa na tanggapin siya sa sandaling dumating na po siya. At sa 21.36, sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari, ang mga ito ang puot at paghuhukom ng Diyos. Sabi, subalit so, maging handa kayo sa bawat panahon na nananalanging magkaroon kayo ng lakas upang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari upang makatayo kayo sa harapan ng anak ng taong. Luke 21.36, kaya dapat tayong magbantay at sumunod sa salita at dapat tayong magbantay at manalangin. Ang mga banal na nagbabantay, silang ang sasalubong sa Panginoon gaya po ng mga pastol sa Bethlehem. Kasi Jude 1.21 Ingatan ninyo ang inyong sarili sa pag-ibig ng Diyos na inyong hintayin ang habag ng ating Panginoong Heso tungo sa buhay na walang hanggang. Ibig sabihin, dapat nating asabihin ang araw na kukunin tayo ng Panginoon. Kaya dito sa 1 Thessalonians 5 verse 6, Kaya nga huwag tayong matulog gaya ng iba kundi tayo manatiling handa at magpakatino. Ang mga tao sa mundong ito ay gumagana sa makamundong pagkatulog. Kaya nga, huwag tayong matulog kahit ng iba, kundi tayo manatiling handa at magpakatino. Ganun din ang sabi sa Romans chapter 13. Sabi doon, kung dito alam ninyo ang panahon na ngayong oras na upang magising kayo sa pagkakatulog, sabag ngayon ay na malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa noong tayo sa mampalatayan ng una sapagat ang pagbabalik ng Panginoon ay malapit na. Ito ay mas malapit na kaysa noong sumampala tayo na nang una. Hindi ba? Kaya wala, wala dapat sa atin ang nasa kalasingan, pagsasaya at pagnanasa. Sa halip ay naghahanda sa pagsalubong sa Kanya sa Panginoon at nagbabanday dapat tayo. Patuloy tayong nagbabantay sa pumagitan ng pagsunod sa kanooban ng Diyos. Nasa Biblia ang iba pang parehong salita na nagbibigay din sa pagbabantay pagiging gising. Halimbawa, Kawika 1916. Ang nag-iingat ng utos ay kaluluwa niya ang iniingatan. Ngunit ang umahaw magsasalita ay bawamatay. Oo, ang pamumuhay na may pagsunod sa salita ay ang tunay na buhay na nagbabantay. Brothers and sisters, kung hindi niyo sunusunod ang salita ng Diyos at nabubuhay sa sarili ninyong paraan at sinasabi niyong ligtas po kayo, kung gayon ganyan ba talaga ang buhay na nagbabantay? Hindi po. Dapat kayong magbantay dapat kayong gising at dapat yung pag-isipan kung talaga bang matatanggap niyo ang Panginoon sakaling dumating siya ngayong araw. Kaya nga sa Apokalepsi 16.15, mas ninyo ako'y dumarating na gaya ng magdanakaw. Walang nakakaalam kung kailan darating ang magdanakaw, tama? Mas ninyo ako'y dumarating gaya ng magdanakaw, mapalad ang nanatiling gising at takatamit upang siya hindi lumakad na ubad at makita ang kanyang kahihiyan. Ibig sabihin nito ay ang buhay na sumusunod sa salita na may damit pang kaligtasan balabal ng katwiran, mapalad siya. Upang hindi siya makita o hindi makita ang kanyang kahiyan. Kaya dapat po nating pag-isipan kung matatanggap ba natin ang Panginoon ng walang kahiyan kung sa mang dumating siya ngayong araw. Kaya nga, ang mga pasol sa Bethlehem ay hindi rin natulog sa gabi upang mabantayan ang kanilang mga tupa. Ang mga banal, ang mga pasol. Ang mga krisyanong nagbabantay ay tatanggap sa Panginoon. At isa pang bagay po, tignan natin sa Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verse 1 Matthew chapter 2 verse 1 Babasahin ko po sa verse 1 Nang ipinanganap sa si Yesus sa Bethlehem ng Judea sa panahon na ng Haring Siyo Herodes may mga pantas na lalaki mula sa silangan na dumating sa Jerusalem na nagtatanong, Nasaan ang ipinangalat na hari ng mga Hudyo? Sabagat nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang siya sambahin. Nang marinig ito ni Haring Herodes, siya ay nabahala pati ang buong Jerusalem. Nang matipon niyang lahat ang mga punong pari at mga eskriba ng bayan, nagtanong siya sa mga ito kung saan isisilang ang Kristo. Sinabi nila sa kanya sa Bethlehem ng Juda, sabagat ganito ang isinulat ng propeta, at ikaw, Bethlehem, sa lupay ng Juda, sa anumang para na hindi ka pinakamaliit sa mga pangunahing bahay ng Juda, sabagat sa iyo nang gagaling ang isa sa nang isa ng pinuno na magiging pastol ng aking bayang Israel. Pagkatapos, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at inalam sa kanila kung kailan lumitaw ang bituin. Kanyang binapunda sila sa Bethlehem at sinabi sa kanila, Humayo kayo at hanapin niyong mabuti ang sanggol. Kapag siya ay inyong natagpuan na, Pagbigay alam ninyo sa akin upang ako rin ay makaparoon at siya ay aking sambahin. Pagkatapos silang makinig sa hari ay lumakad na sila at naroon ang bituin na kanilang nakita sa silang sila, una sa kanila hanggang sa tumigil sa kapat ng kinaroonan ng sanggol. Labis silang nagalak nang makita nila ang bituin. Pagpasok nila sa bahay ay nakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. Nagpatira pa sila na sumamba sa kanya. Nang buksan nila ang kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanya mga kaloob na ginto, kamanyang at mira. Palibas ang dinalaan sa pamamagitan ng panaginip na huwag silang mabalik ay kay Rhodes, nag-iba sila ng daan pa uwi sa kanilang lupain. Sila yung mga ibang tao, tingnan nyo po, may mga pari noon sa Israel, naglilingkod sa Diyos, nagbibigay ng mga handog para sa mga tao, meron pong levita. Sila po yung mga eskriba, mga dalubhasa sa kautosan, ngunit wala ni isa ang ka sa kanila ang nakatanggap ng pangitahin mula sa Diyos. Ngunit sa silangan po, yan po yung Babylonia, ito po ay nasa 800 kilometers ang layo mula sa Israel. Ang mga pantas na laki ay mula po sa silangan. Sila po ay mga astronomers. Dito sila po ay ipinakinala bilang mga astrologers, ngunit hindi po sila nang manghuhula sa pumagitan ng mga bituin. Sarip sila po ay mga pantas sa palasyo na nag-aaral patungkol sa kalawakan. Ngunit paano po sila nakarating ng Jerusalem at bakit sila nagtanong na nasaan ang ipinanganat na hari ng hujo. Noong 586 BC, nasunog noon ang templo ni, Hiz ni Solomon. At ang mga Israelita ay dinilang bihag patungo sa Babylonia dahil sila ay nagkasala ng pagsamba sa mga Diyos Diyosan. Kasi sila ay tumira sa Babylonia bilang mga bihag sa loob ng 70 years. Ganyan po ma'am, kung titignan natin sa Daniel chapter 2 hanggang 6, sila po ay nagkaroon ng pagkakataon na maibahagi ang ibanghelo sa mga tao doon at maipaalam sa kanila na buhay ang Diyos habang sila po ay mga bihag. Sa panahon na iyon, ang Diyos ay kasama ni Daniel. Gayunpaman pa kung titingnan natin, tumira ang mga Israelita doon. At sa panahon na iyon, ang Diyos ay kasama ni Daniel kaya hindi po siya sumamba sa ibang Diyos. Si Daniel po ay pambihirang tao, kaya binigyan siya ng katungkulan ni Nebuchadnezzar na hari na mamuno sa Babylonia. Dahil dito, ang mga may katungkulan sa Babylonia ay napot kay Daniel kasi sinubukan nila na patayin si Daniel. At ang isang bagay ang nalaman nila na si Daniel ay hindi sumasamba sa ibang mga Diyos o tao sa Babylonia, ngunit sa tanging Diyos lamang. Siya ay nananalangin ng tatlong beses sa isang araw na nakarap sa Jerusalem. Kaya upang mapatay si Daniel, gumawa sila ng isang batas ng hari na kung ang sinuman na sumamba sa ibang Diyos o tao, maliban na lang sa hari, ay itatapon sa kulungan ng mga liyon. Kaya pinagplanuhan nila ito. Ang ari na hindi nalalaman ng detalye ay nilagdaan ng batas. Kahit na alam ni Daniel ang tungkol sa bagong batas, hindi siya natakot dito at patuloy na nanalangin ng tatlong beses sa isang araw na nakaharap sa Jerusalem. Kaya sa katapusan, dinakip ito pong si Daniel. At sabi, O hari, pagmasan mo si Daniel, Si Daniel ay sumumba ibang Diyos at hindi sa inyo. Walang magawa ang hari sa pag nanagdaan na niya yung batas. Kaya si Daniel ay itinapon sa kulungan ng mga leon. At ang sin mong itapon doon, inaasahan na agad. Pag tinapon, pag pipira siya at kakainin ng mga leon. Ngunit dahil lubos na iniibig ng hari si Daniel, hindi siya makatulog kaya siya ay bumangon. Sa kanagitna ng gabi at nagtungo sa kulungan ng mga liyon. Sa so Daniel 6.20, sabi niya, O Daniel, lingkod ng buhay na Diyos, ang iyo bang Diyos na patuloy mong pinagdilingkuran ay nakapaglintas sa iyo sa mga liyon? Sumagot si Daniel, Opo, iningatan ako ng Diyos. Ang mga liyon ay nakaupuro o nakagaya ng mga tutak. Hindi man lang nila nilapitan si Daniel. Kaya siya ay inilabas sa kulungan ng mga liyon. Kaya, ang mga taong nag-ako sa kay Daniel ang sila pong itinapon sa kulungan ng mga leon. At pinatay sila lahat ng mga leon bago man nila marating yung pong lupa, kinain na sila, pinatay na po sila ng mga leon doon sa kulungan. At ang hari ay muko sa harap ni Daniel na nagsasabi, ang Diyos na iyong sinasamba, siya ang tunay na Diyos yung pong nag -ako sa kay Daniel, sila po ay talagang pinatay ng mga leon. At yung hari, sinabi niya, ang Diyos na yung sinasamba ay ang tunay na Diyos. Kayo din, ito rin ay nangyari sa tatlong kaibigan ni Daniel. Inutusan sila na sumamba noon sa riboltong ginto na ginawa ni ni Bukat Nizar, sa sandaling marinig nila yung tunog ng trompeta. Ngunit, ang tatlong kaibigan na Daniela, sina Shadrach, Shadrach, Meshach at Abednego, ay hindi lumuhod at sumamba, hindi sila lumuhod at hindi sila sumamba sa si rubultong ginto dahil sila ay sumasamba lamang sa Diyos. Kaya sabi, bakit hindi niyo sinamba ang gintong imahe? Bibigyan ko kayo ng isang pagkakataon. Gawin ninyo sa pagkakataon ito, sumagot sila. O oh, hari, kami ay Diyos sa Diyos lamang sumasamba. Kung gayon, kayo ay tatapon sa hurno lang ng diningas na apoy. Sigurado kami na ililigtas kami ng Diyos mula dito. At kung sakali mang hindi, dapat mong malaman o oh hari na hindi kami maglilingkod ni sasambaman sa ribuldong ginto na iyong ipinatayo. Sabi ng hari, ano? Dahil sa galit, ay kanyang iniutos. Painitin ang hurno lang pitong beses na mas mainit kaysa dati at itinapon sila sa hurto. Nakita ito ng mga tao. Pagkatapos, sabi, tingnan ninyo, nakikita namin ang isa, dalawa, tatlo, apat na tao na naglalakad sa loob. Ilan bang itinapon natin? Tatlo sila, ngunit apat na tao nakikita ko sa loob. At ang isa ay kagaya ng isang anak ng Diyos. Kaya ang hari ay namangha. Sabi niya, Shadrach, Meshach, Abednego, mga lingkod ng katastasang Diyos, lumabas kayo at pumarito kayo. Kasi sila ay lumabas sa kanagitnaan ng apoy. Ni, nee, hindi sila nagamoy man. Hindi sila nagamoy sa no. Nagamoy apoy, ang hari ay muling namang nagsabi, Ang bawat bayan, bansa at wika na magsalita ng anumang masama laban sa Diyos na Shadrach, Meshach at Abednego ay pagpuputol-putulin at ang mga kanilang mga bahay gagawin bunton ng basura at itinaas sila ng hari sa posisyon. Tumaas yung kanilang posisyon. Si Daniel ay laging naroroon sa tuwing kailangan ng hari ng paliwanag sa kanyang mga panaginip. Kasi sa ng 70 years ng pagkabihag, hindi lamang sila nagduus, nagtiis ng pagdurusa, kundi nagkaroon din sila ng pagkakataon na makapagpatuto tungkol sa Diyos habang nagpapatuloy ang kaharian ng Babylonia, Media at Persia. Kaya sa kanila, nagkaroon ng mga tao na tunay na naniniwala sa Diyos. Kaya ang mga pantas ay nagkaroon ng kaalaman tungkol sa si Diyos. Ano sa palagay ninyo ang tunay na mapupulot ng mga astronomers sa pag-aaral ng mga between O Diyos, sa lumikha ng universe ay napakadakina. Ang mga taong nag-aaral ng kalawakan ay biglang ibang dapat gawin kundi wala silang ibang dapat gawin kundi pag-isipan kung gaano kalawak ang Diyos. Ngunit nalaman nila na ang mga taong naniniwala sa Diyos na lumikha ng langit at lupa, sila yung mga Israelita. Nagpatutuo ang mga Israelita sa mga hintil na gaya nila tungkol sa Diyos ng maraming beses. Kaya ang mga pantas na nag aaral ng mga bituin ay nalama na ang mga Israelita ay mga taong naniniwala sa Diyos na lumikha ng langit at lupa at ang lumikha ng buong universe. Ngunit sinasabi ng mga Israelita na darating ang Mesiyas bilang hari ng mga Hudyo. Yan ang sinabi pinangaral nila. Kasi 24:17, 24-17, aking makikita siya, ngunit hindi gayon. Aking pagmamaslan siya, ngunit hindi sa malapit. Sabi, lalabas ang isang between sa hakub at may isang septro na nilitaw sa Israel at dudurugin ang noon ng, noo ng Moab at lilipulin ang lahat ng mga anak ng kaguluhan. Ang salitang lalabas ang isang between sa hakub ay tumutukoy sa hari ng Israel. Kaya nakatala dito na si David ay magpapakita at sasakupin ng mga bansang nakapalibot sa kanya at itatatag niya ang pinag-isang kaharian, United Kingdom, kaya naman ang watawat ng bansang Israel ay pinagpatong na dalawang bituin. Ang tawag dito, Star of David, Tana ni David. Ang ikalawang hari naman ng Israel ay ang larawan ng darating na Kristo na hinaharap. Kaya nakasulat sa Biblia na si Jesus ay darating bilang inapo ni David. Kaya ang kanilang star o yung patawat ay David Star. Dalawang tala. Doon sa kanilang watawat. Dalawang twins David Star. At si David, ikalawang hari siya, ay larawan po ng ikalo, darating na Kristo sa hinaharap. Kinakasulat sa Biblia na sa Jesus ay darating bilang ina po ni David. Gaya ni David na sumakop ng mga bansa sa palibot at itinatag ang pinagisang isang kaharian, ang Mesiyas ay darating bilang hari ng mga hari ng mga Hudyo na sa hinaharap. Sinabi nila ito kahit noong nakatira pa sila sa Babilonia, kaya kahit hindi nila hindi alam ng iba, sinabi ng mga pagdas, oh, ito yung tanda na siya ay darating bilang hari ng Juda. Para sa bansang Israel na sumasampalataya sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. At habang pinag-aaralan nila ang mga bituin, nakita nila ang isang bagong bituin na biglang nagpakita. Isang araw, isang kakaiba at malaking bituin ang nagpakita. Ang Between na iyon ay gumagalaw. Kasi sinabi ng mga pantas, Oh, ito na ang tanda. Siya na pinili ng Diyos na ating hinihintay ay isinilang na ang hari ng mga hudyo. Kaya nga, pumunta ang mga pantas mula sa Babilonya, naglakbay patungo sa Israel upang batiin ng Kristo bilang hari. Nabanggit na tatlong tao lamang sila dahil hindi nakasulat kung ilan naman talaga ang eksakto sa Biblia. Sabi ng himno, Three wise men, tatlong hari. May kanta, The wise men have crossed the mountain and crossed the rivers with a precious gift. Alam niyo ba ang hindong ito? Sabi sa himno na may tatlong tao dahil sila ay nagbigay ng tatlong kaluob. Gayun pa hindi malinaw kung mayroong tatlo, lima ang naroon. Anyway, marahil ay mayroong tatlo o higit pa. Ang mga ito ay mga maharlika, mga pantas. Sila ay nag-aral tungkol sa mga bituin sa loob ng palasyo. Marahil ay may kasama rin sila ng mga lingkod. Maring gumamit sila ng mga kabayo o kamelyo. Matagal bago sila nakarating sa Jerusalem. Dahil ito ay special. Hanggang sa makarating sila sa Jerusalem, iniisip nila na ang hari ay sisilang bilang hari ng mga Hudyo. Kinisip nila na ang hari, yung isinilang nila ay nasa Jerusalem. Kaya pumunta sila doon at sinabi, tanong, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga hudyo? Sabi nila, sapagkat nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang siya isambahin at noon na roon si Herodes sa Jerusalem. Siya ay pinadala mula sa Roma noong mga panahon iyon. Sabi ng Biblia na si Haring Herodes at ang buong Jerusalem nang marinig nila ito, sila ay nabahala. Nagt nagtanong sila, anong nangyayari? Maray na labis na nagulat at nagulat si Herodes na nagsasabi, ako ang hari, ngunit ipinanganak daw ngayon ang hari ng mga Hudyo. Kung ipinanganak ang hari, ako ay sikin bilang si hari. Sinabi ng mga Israelita, ah, dumating na bang ba Kristo na ipinangako ng Diyos? Wow, kahanga-hanga ito. Nagkaroon ng kaguluan kaya ipinatawag ng hari ang lahat ng mga pari at mga eskriba at tinanong sila. Saan isisilang ng Kristo? At sumagot ang mga eskriba dahil alam nila ang Biblia, binuksan nila ang Micah chapter 5 verse 2. Oh, sa Bethlehem, sa lupain ng Juda, nakalagay sa Biblia. Ngunit ikaw, Bethlehem, sa Efrata, na maliit upang mapabilang sa mga angkan ng Juda. Mula sa iyo ay lalabas para sa akin ang isa sa magiging pinuno sa Israel ng pinagmulan ay mula ng una, mula sa ng walang hanggan. Siya na mula sa pasimula ay darating bilang hari ng Israel, hari ng mga Udyo, sinabi na oo sa Bethlehem. Sinabi ni Herodes, ganun ba? Kaya, tinawag niya ang mga pantas at tinanong sila, Kailan nagpakita ang between sa Bethlehem? At sinabi niya, pumunta kayo sa Bethlehem at alamin ninyo. Kapag nakita ninyo ang sanggol, pumunta kayo sa akin at sabihin niyo upang ako ay makapunta sa kanya at makasamba. Ngunit sinabi niya yon, syempre, hindi dahil sasamba siya, kundi ibig sabihin ay papatayin niya ang sanggol. Habang patungo sa Bethlehem ang mabantas, muling nagpakita ang between na kanilang nakita sa silangan. Ito ay nagpakita ng mababa at gumabay sa kanila. Kaya nasusulat, labis silang nagalak nang makita nila ang bituin. Kaya nagpakita ito ng mababa, ito ang gumabay sa kanila. Kaya gano'n sila kasaya na makita ng paulit-ulit yung bituin. Ang bituin ay nanatili sa kanaruroonan po ng bata. Nang maipanganak si Jesus, isinilang siya sa isang sabsaban. Ngunit wala na siya doon. Dahil gumugol sila ng maraming araw itong mga pandas na ito para lamang makarating sila doon sa pumagitan ng bituin na kanilang nakita sa silangan. Dahil kailangan nilang maglakbay 800 kilometers kaya noong panahon iyon, sabi dito, pagpasok nila sa bahay. Pagpasok nila sa bahay ay nakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria, nagpatira pa sila at sumamba sa kanya. Sino po ang sinamba nung nakita nila yung bata? Yung ina niya o si Jesus Si Maria ba? Hindi po. Sinamba nila yung bata, yung sanggun. Sabi nga po, sila ay sumamba sa kanya. At nang buksan nila ang kanilang mga kayamanan, nagandog sila ng kanilang kaloob, ginto, kamanyang at mira. Kung sila ay katoliko, marahil ay sasamba sila kay Maria. Wala pong kahit isang salita sa Biblia na nagsasabing sambahin si Maria. Ngunit sa katolosismo, si Maria ay tinatawag na Birheng Maria, o sinasabi nila, manalangin tayo kay Maria, humingi, hey, humingi kami ng tawad kay Jesus, kaya manalangin kami kay Maria upang ihingi niya kami ng tawad kay Jesus. Saan ka makakakita ng ganyang bagay? Sabi, sumamba sa kanya, sa sangko, sa bata. Ngayon tingnan natin, ang mga pantas ay mga dakilang tao. Mga scholars po yan. Nakita nila yung between. Umakit sila sa mga bundok, tumawid sa maraming ilog, sumuong sa panganib, nagdusa ng maraming pagirap upang makarating lamang sila at makasamba kay Kristo. Sa hari ng mga Hudyo na sinugo ng Diyos, ang hari ng mga hari, and then nagandog sila ng mga kaluop na kanilang inihanda, ginto ang inihandog sa mga hari. Dahil si Jesus ay hari ng mga hari. And then, kamanyang, ay ginagamit ng pare kapag siya, sila ay nagahandog sa Diyos. Dahil si Jesus ang pinakapunong pare na nagahandog ng mabangong handog sa pagitan natin at sa Diyos. Sunod ang mira ay ipinapahid sa bangkay upang pigilan ang pagkaagnas nito. Simbolo si Jesus ang Panginoon ng Buhay. Paano nila ito nalaman at sasamba sa kanya? Pagkatapos na naginip din sila na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya umuwi sila sa gawinang lupain sa pamamagitan ng ibang daan. Mayroon isang bagay po na kailangan nating pag-isipan dito. Si Herodes at ang lahat ng mga taga-Herusalem na nakarinig tungkol sa bagay na ito ay nabahala. tama? Maraming nabahala si Haring Herodes dahil kahit na hari siya ay mayroong hari raw na sinilang at nabahala naman ang lahat ng mga taga-Herusalem na narinig nila na isinilang ang mesiyas. Ang Kristo ay ipinanganak. Gayun man kung pag-iisipan natin, hindi lamang ang mga pantas ang pumunta. May iba rin pumunta na nagsabing tayo na pumunta tayo sa Bethlehem. Sa Bethlehem, pumunta tayo sa Bethlehem. Hindi po ba't kakaiba ito? Bagaman nalaman nila na ipisin nila ang tagapagligtas ang problema din sila pumunta. Hindi po ba't kakaiba ito? Alam nila na isinilang na si Jesus sa Bethlehem, ngunit iyon ay patay na kaalaman sa kanila kaya hindi sila pumunta. Dahil ang mga nagtuturo sa kanila ay mga mapagkunwari. Kaya't ang mga natututunan nila ay kasinuwalingan. Walang sino man ang tumanggap sa Panginoon. Ang mga isa rin nila lubos sa tinanggihan ng Kristo. Dahil dito, kinalat sila sa buong mundo sa loob ng 2,000 years at sila ay sinumpa. Ano po ang tinuturo nito sa atin? Itong mga pasulpo na nagpapastol ng kanilang tupa, malapit na lugar sila, nakatanggap ng pangitain mula sa anghel at ang mga pantas na nagmula sa malayong Babylonia na nakatagpo ng between at pangitain mula sa Diyos, nagpapaliwanag po ito ng kung sa anong klasing tao ang tatanggap sa darating na Panginoon sa kanyang muling pagdating. Ang mahihirap na mga pasol, sila ay malapit sa Jerusalem. At mula sa malayong silangan, silangan mga mayayaman, mga dakila, mga pantas at iba pa, sila din ang tumanggap ng patutuo. Kaya ang dalawa pong ito, sila ang tumanggap kay Jesus sa unang pagdating. Tingnan po natin sa 2 Peter chapter 1 verse 16. Kalawang Pedro, chapter 1, verse 16. sapagkat kami ay hindi sumunod sa mga katang isip na ginawang may katusuhan ng aming ipaalam sa inyo ang kapangyarihan at pagdating ng ating Panginoong Heso Kuriso, kundi kami ay mga saksing nakakita ng kanyang kadakilaan. Bago namatay si Pedro, sinabi niya, hindi kami sumusunod sa mga katang isip. Ang kapangyarihan at pagdating ng Panginoong Heso Kristo, kundi kami ay mga saksing nakakita ng kanyang kadakilaan. At nang kanyang makita, sabi, sa Matthew 16 kasi, sinabi po ni Jesus ang kanyang, sa kanyang mga alagad, Mayroon lang sa inyo na hindi makakaranas ng kamatayan hanggang sa makita nila ang anak ng tao na dumarating sa kanyang kaharian. Sinabi po ito ni Jesus, Subalit bakit hindi pa siya bumabalik kahit na namatay na ang lahat ng mga alagad? Nakita po nila, Tama, si Pedro Sanchavo at one? nakita nila, nilang tatlo. Ipinakita sa kanila ni Jesus ng advance. Pagkatapos sa Benesus ni dinala niya sila sa bundok at siya ay nagbagong anyo. Ang kanyang muha na tulad ng araw, pumuti ang kanyang mga damit na tulad sa ilaw at nagpakita sa kanila si Moises at Elias na nakikipag-usap sa kanya. Sinabi ni Pedro kaya Jesus Panginoon, mabuti na tayo ay narinito. Kung ibig mo gagawa, ako rito ng tatlong tolda, isa sa iyo, kay Moises at kay Elias biglang nililiman sila ng isang maliwanag na ulap at may isang tinig mula sa ulap na nagsasabi, Ito ang minamahal kong anak sa kanya kayo, ako'y lubos na nalulugon. Makinig kayo sa kanya. At magbukas ni Pedro ng kanyang mga mata, tanging sa si Jesus lamang ang kanyang nakita at wala na sila Moises at Elias. Ito ang tagpo sa muling pagbalik ni Jesus. Ipinakita ito ni Yesus kay Pedro, Santiago at Juan bago siya namatay. Sa tagpo na ito, si Moises ay ang tao na nakagtagpo kay Jesus mula sa malayo at namatay na tinanggap ang Panginoon. At si Elias naman ay ang tao na narapture habang buhay pa. Gaya ng mga krisyano, may namatay na at muli silang mabubuhay. At ang mga krisyano na habang buhay ay mananapture sila ang dalawang uri ng kresyano ay naihayag ng advance kung paano nila tatanggapin ang Panginoon sa kanyang muling pagdating. Kasi sinabi ni Pedro dito, nakita namin ang muling pagbalik ng Panginoon. Nakita namin ito abang kami ay kasama ng Panginoon sa banal na bundo. Ipinakita ito sa kanila ng Panginoon ng advance. Hindi pa maaaring ipakita sa atin ng Panginoon ng tagpo ng ikalawa niyang pagdating. Pinapakita sa mga pelikula yung trailers na tinatawag. Parang ganun ang nangyari. Ang aklat ng Apokalips din ay nagpakita ng advance. Kaya nga sabi dito, kahit mayroon kami salitang propesya na lalong tiyak. Mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong pagtuunan ng pansin, gaya sa isang ilawang tumatanglaw sa isang dakong madilim hanggang sa pagbubukang ang diwayway. At ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Nakita natin ang muling pagdating ng Panginoon at mayroong tiyak na propesya higit dito. Salita, propesya, salitang propesya na lalong tiyak, sabi nila, gaya sa ilawang tumatanglaw sa isang dakong madilim, hanggang sa pagbubukang liwayway at ang tanas sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Kaya mayroong tiyak na propesya ng Panginoon ay tiyak na dadating, babalik. Kung gayon, ano po ang ibig sabihin nito? Sabi, hanggang sa pagbubukang diwayway at ang talas sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Ibig sabihin po ay hanggang sa maunawaan natin kung maghihintay po tayo sa ikalawang pagdating ng Panginoon na gaya ng mga pantas mula sa silangan, maghihintay na ang bituin ay lumitaw sa mga ulap, makikita naman po natin ngayon ay mga satellite. Kaya wag po tayong maghintay sa mga ulap, kundi hanggang sa maunawaan po natin. Madami pong propesya na nagsasabi na ang Panginoon ay babalik sa atin. Kung titingnan po natin ang gusto ang mga propesya, Mauunawaan po natin na gaya ng tala sa umaga na sumisikat bago po ng pagbubukang diwayway sa umaga, ito po ay tanda na may sasakapotoparan bago ang ikalawang pagdating ng Panginoon. Kaya mabuti ang inyong ginagawa kung ito'y inyong pagtutuunan ng pansin, sabi po. Silang mga nag-aaral ng Biblia ng detalyado at mga sabik na naghihintay sa kanyang ikalawang pagdating ay ang mga taong sasalubong sa Panginoon. Ang mga may na pastor ng Pastol ng Bethlehem, sila na malalapit kay Yesus, at ang mga pandas mula sa silangan na malalayo, gaya nito, nakatanggap sila ng patutuo mula sa Banal na Espiritu. Kaya nga, sa Matthew 11.27, walang nakakilala sa anak kundi ang ama at ang piliin ng anak na pagpapahayagan niya. Ito ay pagpapayag na nauunawaan natin ang biyay ng Diyos. Alam niyo po ba, sa 1 Corinthians 2.10, sabi, ipinapahayag sa amin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya ang maunawaan, ang biyaya ng Diyos ay paghahayag. Ginagawa ng Espiritu Santo na maunawaan ito ng tao. Alam niyo po ba po ito? Ang mga Krisyano ay mga tao na gising at silang mga nag-aaral ng gusto sa Biblia at naghihintay sa kanyang pagdating. At gaya ng mga pantas mula sa silangan, na inihanda ang kanilang sarili sa anumang kahirapan at sakripisyo, matanggap lang si Kristo, at gaya ng mga nagmula sa manayo, matanggap lamang si Kristo, dapat din po tayong magtiis ng anumang kahirapan upang matanggap ang paparating na Panginoon. Huwag magbabago ang ating pananampalataya, kundi manatiling matatag sa Panginoon. Tayo ang mga taong naghihintay, sa muling pagdating ni Yesus, mga taong makakatagpo ang Panginoon. Matapos sa sambahin ng mga pantas ng Panginoon, lumitaw ang mga anghir at sinabihan sila na huwag bumalik kay Herodes kasi sila ay nag-iba ng daan. Gayun din po, ang mga taong nakaunawan ng katotohanan ay hindi na nakikinig sa mga taong laban sa katotohanan. Si Haring Herodes, nang maunawa ang dinaya siya ng mga pantas, ay nagpadala ng mga sundalo sa Bethlehem at ipinapatay ang mga batang lalaki na may edad dalawa pababa. Mayroon pong pagpatay sa mga bata. Kaya lumabas ang isang anghel at sinabihan si Jose na tumakas papunta sa Egypto dahil sinusubukan ni Herodes na ipapatay ang bata. Nang ang pamilya ni Jesus ay tumakas papunta sa Egypto, marahil nagamit nila yung pungginto, kamanyang at mira na binigay ng mga pantas. Ginamit ito ng mga magulang para protektahan si Jesus. Gayunpaman, ang paksa sa araw na ito ay nagturo sa atin ng advance kung anong uri ng mga tao ang tatanggap naman sa pagbabalik ni Jesus. Sino po ang tumanggap sa unang dumating na Panginoon? Palagay ko po ito ay preview ng mga taong tatanggap naman sa pagbabalik ni Jesus. Upang matanggap ang Panginoon, dapat tayong manalangin, maganda, at magna-isasalita at ihanda ang ating puso na tumayong walang anumang ikakahiya pagdating ng ating Panginoon. Manalangin na po tayong lahat. I Amin. Mean, Ama, mahabagin na nasa langit. Alam po namin na sa huling panahon na itinakda ng Diyos, ang ibang henyo ay may papangaral sa buong mundo at ang araw ng muling pagdating ng Panginoon ay napakalapit na. Panginoon, gaya ng inyong sinabi, Manatiling gising sapagkat hindi nyo nalalaman ng araw ng aking pagdating. Kaya tulungan po ninyo kami na manatiling gising gaya ng mga pastol upang maingatan namin ang aming sarili at ang iglasya at mabuhay ng buhay na nagdanais sa pagdating ng Panginoon. At gaya naman ng mga pantas mula sa silangan, tulungan po ninyo kami na magnais sa salita at mabuhay upang purihin ang Panginoon sa natitira naming buhay Pakiusap, gabayan po ninyo kami upang kami ay makapamuhay sa natitira naming buhay ng walang anumang dapat na ikahiya sa pagharap namin sa kaluwalatian ng Panginoon na muling darating. Pakiusap, alalayan po ninyo ang bawat isa sa amin upang walang sino man ang bumagsak sa harapan ng Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.